mag-connect yung Arizona and Utah. So marami pong nahuhulog din ng mga bato dito, so you have to be very careful, lalo na sa crosswinds. And the last time na pumunta kami dito, under construction yung kalsada, so kailangan mag-ingat, lalo na 2 lanes lang po yung daanan papunta at pabalik. So nasa gitna tayo ng bundok na yun.
Dito po tayo ngayon sa St. George. Ito po yung St. George Town Center located sa downtown St. George, Utah. And ito po yung tinatawag nilang Heritage Tower. Ito po yung parang landmark nitong part na ito. Yan. Tapos marami po silang splash pads na tinatawag. Pwedeng magtampisaw yung mga bata, pwedeng magtampisaw ang mga matatanda. It's for everybody. Pero meron pong mga parts dito na hindi masyadong like sa ngayon nakapatay po yung area na may tubig. Hindi lahat nakabukas kasi nga medyo malamig pa. Pero itong main parang falls area dito, yan nasa likod ko yan, nakabukas po yan. And then pwede pong maglaro yung mga bata. Doon po yung landmark niya. Yan po is 45 feet. Tapos mayroon siyang 4 na stained glass. Nagme-measure po ng 8 feet yung isa. So malaki po yan. Mukha lang yung maliit dito sa video pero ang laki po niyang landmark na yan. And medyo cloudy. May konting breeze pero kumakagat yung init ng araw, so maganda. And marami ding mga tao dito na hindi nila pinapractice ang pagmamask. So parang weird pag nakamask ka dito. Tapos marami ding mga tao na sanay na din sa weather dito, naka-shorts lang sila. Samantalang tayo balot na balot kasi nga malamig. Nung last na punta namin dito, talaga pong maganda, tsaka sobrang dami ng bulaklak. Pero dahil considered pa rin as winter time dito ngayon, wala masyadong bulaklak. So tulad nito, itong area na to dati sobrang daming rosas, iba't ibang klase ng bulaklak, pero ngayon tinanggal po muna nila. And then kung haharap tayo, ito po ang makikita natin. Sobrang lawak ng part na ito. Ayan. Yan po yung Children's Museum, but I think sarado pa sila ngayon. So hindi tayo makakapunta dyan. Hindi ko kayo may papasyal dyan. And itong lugar na to din is, sabi nila, sabi dun sa mga nababasa ko, parang part of a history din daw dito sa St. George. And yung stained glass, it depicts that history through those stained glass. Parang may istorya ang bawat design ng stained glass na yan. So let's go down and I'll show you around.
maraming nagaganap na mga festivals, mga events kasi nga maganda at saka malawak yung area. So, ito yung sentro. Kaya nga, St. George Town Square ang tawag. And kung gusto ninyong mag-relax, mag-picnic, magbasa ng libro, this is the perfect place para pumunta, magmuni-muni, gusto niyo ng tahimik na ambience. Ayan. So, I suggest pumunta kayo dito during springtime or summer. Kasi talagang patay ngayon. Walang dahon, walang masyadong bulaklak. Hindi pa siya technically Instagrammable right now.
makauwi din po tayo. Sana nag-enjoy kayo sa buong araw na pamamasyal natin. Sobrang nakakapagod pero it's all worth it para po sa inyo. And nag-enjoy din naman po ako kahit papano. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more adventures, vlogging, makeup, etc. So again, this is Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Bye!